What's up mga katisoy? Ngayon naman ka man. Ano daw ito vaccine? Wala. Complicated siya. Tapos kayo sugar test, 600. Yan ni. Ano? Bayro. Ang bayro kay mo, vegan cake. Vegan siya. Mga sakit ko, kata ni mga bronchopneumonia, kata ni mga pneumonia. Kata ito na tayo, dito nila masakit. Mga kasing-kasing. Ito na tayo, ginasakit kaya diha ko siya mapaingon. Ang virus, diha ko siya, ang imo mga kuan, sakit mo yung tirahan di. Ito yung virus, no? Ito yung sakit eh. Palit lang. Positive agay. Mas kamalang nila ba? Lamang. Alipungon kung hapon sa ipi. Hindi tuyok sa kusina. Ano no? Sige, ako prepare. Dakuha, no? Dagang may order, no? Hindi ka ba? May nga man lang pa. Tamban ka lang. Nang higit ng gabi eh. Ha?
Sadik, mapi akil?